ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi lubusang napupunan ng pera at material na bagay ang kakulangan ng isang magulang. Minsan ang presensya at pagmamahal ang mas nagiging matimbang. Ikaw kabarangay, sa anong punto ng buhay mo masasabi na nagkulang sa iyo ang mga magulang mo? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa iyo at sa lahat ng mga nakikinig ng Barangay Love Stories ngayon. Ako po si Clarine, 18 years old na sa kasalukuyan at isa ng senior high school student. Taga Alaminos City, Pangasinan, lumaki ako sa poder ng lola ko at ng tita ko. Sanggol pa lamang ako nang iwan sa kanila ng nanay ko. Kung ano man ang dahilan niya noon ay hindi ko na inalampa dahil malinaw naman sa akin na hindi niya ako gusto na maging anak. Pero matapos kong malaman yung nangyayari sa nanay ko, nagbago ang tingin ko sa kanya. Tawagin niyo na lamang po sa pangalang Brenda. Siya po ang dahilan kung bakit sumulat ako sa inyo, Papa Dudut. Mula pagkabata, madalas akong nakakaranas ng panunukso na ampon daw ako. Tuwing may pa-meeting din sa school ay si Lola ang palaging pumupunta kaya mas lalong lumala yung panunukso sa akin ng mga kaklase ko. Nung una'y halos ayaw ko nang papuntahin sa school ang lola ko. Pero nung tumungtong na ako sa high school ay doon ko na-realize kung gaano ako kaswerte, Papa Dudut. Alam ko naman po na hindi lang ako ang anak na walang kinalakhang magulang. At maswerte ako na meron akong lola na tumayong nanay at tatay ko. Kaya naman hindi na ako naiinggit pa sa mga kaklase ko na buo ang pamilya. Bukod sa lola ko ay may mga tita rin ako na laging nakasuporta sa akin. Tuwing recognition day sa school ay present sila pareho. Halos hindi ko nga maramdaman na may kulang sa akin dahil palagi naman nilang pinupunan yung puwang sa pagkatao ko. Pero ang hindi ko alam, Papa Dudut, ay hindi rin pala naging madali ang buhay noon ng nanay ko. Saan ka na naman pupunta? Lalabas lang ako, ma. Huwag niyo sabihing pagbabawalan niyo na naman ako. Nakikita mo ba yung suot mo? Masisilipan ka na. Tsaka yung pangitaas mo halos nakalabas na yung dibdib mo. Wala ka man lang pagpapahalaga sa sarili mong bata ka? Alam niyo, ma, isipin niyo na lang yung gusto niyong isipin. Pero hindi po ako magpapalit dahil lang ayaw niyo tong suot ko. Gusto mo talaga yung nababastos ka, no? Bakit di ka nalang maghubad? Nahiya ka pa. Ma, pwede ba? Baka kung saan pa mapunta tong usapan natin eh. Kasalanan ko pa? Sa halip na tulungan mo ako sa mga gawain dito sa bahay, inuuna mo pa yung paglalakwatsa mo. Puro ka party. Sino kasama mo doon, ha? Sino pa? Eh di mga kaibigan ko po. Kaibigan o baka naman mga lalaki? Sa itsura mo yan, sigurado ako na pagpepiestahan ka ng mga mata nila. Tapos gustong gusto mo naman. Eh di sana nagbenta ka na lang ng katawan mo para kumita. Talaga ba, ma? Sa inyo pa manggagaling yan? Masisisi mo ba ako? Tignan mo nga yung sarili mo, mukha kang bastusin. At ano ho ba ang dapat kong suotin? Mahabang bestida na may mahabang manggas? Tapos kamay ko lang yung nakikita? Sana ho, pinasok nyo na lang ako sa kumbento. Sana nga. Baka sakali magtinu ka ron. Hindi ka sana ganyang kabastos kung sumagot-sagot sa akin. Alam nyo, kahit balutin ko pa yung sarili ko, kung may manyak sa paligid ko, mababastos at mababastos pa rin ako. Wala sa pananamit yun. Oo, tama ka. Wala nga sa pananamit yon. Pero pwede mong maiwasan yung mga ganong sitwasyon kung hindi mo sila bibigyan ng motibo.
Sa tingin mo sinong lalaki ang hindi matutukso kung ikaw na mismo naghahain ng sarili mo sa kanila? Nung kabataan ko, hindi kami Yan pinapayagan. yung mahirap sa inyo eh. Wala kayong tigil sa pagkukumpara. Nung panahon namin, ganito. Nung panahon namin, ganyan. Magkaibang henerasyon tayo ng kinalakihan, Ma. Hindi yun ang pinupunto ko. Ang sa akin lang, bigyan mo naman ng dahilan yung mga tao sa paligid mo para irespeto ka. Ma, kung gusto nila akong irespeto, kusa nilang ibibigay yon at hindi ko na kailangan pang hingin sa kanila. Sige, gawin mo yung gusto mo. Pero wag kang hihingi ng tulong sa akin pag nabuntis ka dahil dyan sa kalandian mo. Hindi ako ganun katanga para magpabuntis, Ma. Nasasabi mo lang yan kasi hindi pa nangyayari. Pero kapag nandyan na, sigurado akong hihingi ka rin ng tulong sa akin. Dami niyo pang sinasabi? Makaalis na nga. Tama, umalis ka na nga. Mas maganda nga siguro kung di ka na babalik. Buisit ka. Lagi niyo namang sinasabi yan. Nakakaumay na, Ma. Kung nauumay ka na bakit hindi ka pa lumayas dito? Mas mabuti na nga yung wala ka para wala nang sakit sa ulo. Hindi mo gayahin yung ate mo. Kita niyo na? Kahit naman anong gawin ko, ako pa rin lagi yung pasaway niyong anak. Si ate yung matino, si ate yung mabait, lahat na. Tapos ako yung patapon yung buhay. Tama, di ba? Buti naman alam mo. Hindi ko na pala kailangan ipamukha sa'yo. Bahala nga kayo. Isipin niyo na lang kung anong gusto yung isipin. Basta ako, hindi ko ikakahon yung sarili ko para sa mga papuri ninyo. Papa Dudut, ganon daw talaga ang nanay ko noong dalaga pa. Palibasa raw kasi ay ibinibigay ni Lolo lahat ng gusto kaya namihasa. Paboritong anak daw po kasi si Mama kaya naging matigas ang ulo at mapagmalaki. Pagka-uwi galing sa school ay tatambay na kaagad sa kung saan-saan kasama ang mga barkada niya. May pagkakataon na doon na rin siya kumakain at natutulog sa bahay ng mga barkada niya. Kaya naman lalong naggalit noon si Lola. Pero kahit anong galit daw nito ay wala rin namang magawa sa katigasan ng ulo ng nanay ko. Hindi ko po tuloy alam kung paano nakatagal ang lola ko sa ugali niyang yon habang nakatira sila sa iisang bubong. Hindi na nakagraduate ng kolehiyo ang nanay ko at sa kagustuhang makaalis sa poder ng lola ko ay namasukan na lamang siya bilang kahera sa isang mall. Nangupahan siya sa isang maliit na boarding house na malapit lang din sa pinagtatrabahuhan niya, Papa Dudut. Sabi rin ng lola ko, hindi raw nahirapang makahanap ng trabaho si Mama dahil takaw tingin siya sa mga tao, lalo na sa mga lalaki. Nagagamit niya yung karisma niya kahit saan siya magpunta. Bukod kasi sa maganda, ang nanay ko ay maganda rin ang hubog ng katawan nito. Yung bang kagaya sa mga nagiging calendar girl sa mga sikat na brand ng alak. Matangos ang ilong at medyo bilugan din ang mga mata niya. Kung may kahawig man po siyang artista ay si Max Collins po yun. Ipinakita po kasi sa akin ni Lola mga picture ni Mama noong dalaga pa siya. Noong naglaya si Mama at nakipagtanan sa boyfriend niya ay may masama ring nangyari. Pumanaw na po noon ang lolo ko. Akala raw ni Lola ay yun na ang pinakamasaklap na mangyayari sa buhay niya pero hindi pa pala, Papa Dudut. Sino yan? Oh, anong ginagawa mo rito? Mukhang may masamang hangin na nagtaboy sa'yo para umuwi dito ah. Ma, sa loob na lang po tayo mag-usap. Sige na. Makapagpiestahan pa tayo ng mga chismosa nating kapitbahay eh. Nakakahiya. Aba, buti pa sa kanila nahihiya ka. Samantalang sa akin na nanay mo na paulit-ulit mong binabastos, hindi ka man lang nakakaramdam ni katiting na hiya. Ma, sige na naman po. Papasukin niyo muna ako. O siya, pumasok ka na. Maupo ka dun sa sofa at pag-uusapan natin yung ginawa mo. Baka makaistorbo pa tayo sa mga kapitbahay pag nagsigawan na naman tayong dalawa. Salamat, Ma. Ano ba nangyari at bigla ka na pauwi rito?
May problema ka ba at kailangan mo na ngayon ng isang ina? Sa bagay, uuwi ka ba naman dito kung wala kang problema? Ma, pwede ho bang alamin niyo muna ang nangyari bago kayo magalit sa akin? Bakit kasi hindi mo pa sabihin? Pinatatagal mo pa. May problema po ako, Ma. Sabi ko na eh. Ano? Wala ka na bang pera kaya nandito ka ngayon? Pwes, wala rin akong maibibigay sa'yo. Ma, hindi naman po to tungkol sa pera. Mas importante po to. Bakit ba kasi hindi mo pa ako diretsahin? Hintayin mo pa yata magka-alta presyon ako bago mo sabihin? Buntis po ako, Ma. Ano? Pambihira ka naman, Brenda! Ang bata-bata mo pa para magkaanak! Nangyari na po eh. Nandito na to. Ano pang magagawa ko? At talagang wala ka man lang ni katiting na pagsisisi? Kahit naman po magsisi ako, wala pa rin naman magbabago, di ba? Kaya tulungan niyo na lang ako. Kailangan ko kayo ngayon. Ang kapal din naman talaga ng mukha mo, no? Parang kailan lang ang yabang-yabang mo nung umalis ka rito at nagpa siyang bumukod na lang para makaiwas sa pagbubunga nga ako. Tapos ngayon, babalik ka para humingi ng tulong sa akin? Akala ko ba may trabaho ka? Yun na nga, Ma eh. Kaya gusto kong humingi ng tulong sa inyo. Ayokong mawalan ng trabaho. Ang kailangan ko lang naman yung mag-aalaga sa anak ko kapag nakapanganak na ako. Anong ibig mong sabihin? Ako yung mag-aalaga sa bata? Ha! Hindi ako papayag! Ayoko! Hindi ako ang bumuo sa batang niya kaya bakit ako magdudusa sa pag-aalaga? Ikaw yung may gusto niya kaya magdusa ka. Ma, please naman po. Susustentuhan ko naman po yung anak ko. Kailangan ko lang po talaga ng may mapag-iiwanan. Hindi na po kasi kakayanin ng budget ko kung magbabayad pa ako ng ibang tao para mag-alaga sa anak ko. Ma, sige na ho. Pumayag na kayo. Apo nyo naman yung aalagaan nyo eh. Sige, pero wag kang magkukulang sa sustento sa bata. Malinaw na usapan yan. Papadudot sa kabila ng sama ng loob ni Lola, kay Mama ay hindi rin siya nakatiis. Naawa rin kasi siya sa nanay ko na hindi pinanagutan ng tatay ko. Isa pa'y nangako rin naman si tita na tutulong sa pag-aalaga pagkagaling nito sa trabaho. Nang maipanganak ako ni Mama ay iniwan na niya ako kina Lola. At tulad ng napag-usapan nila, nagpadala na lamang siya ng pera para sa panggastos. Pero habang tumatagal ay unti-unti nang nababawasan yung pinapadala ng nanay ko na ikinagalit naman ni Lola. Mukha raw kasing balak na rin akong pabayaan ng nanay ko. Ilang buwan pa noon ang lumipas at nalaman ni na Lola na may bago na naman palang karelasyon ng nanay ko. Doon isinisisi ni Lola ang pagkukulang ni Mama sa mga pinapadala niya para sa mga panggastos sa akin. Paulit-ulit siya nitong sinusumbatan sa mga pagkukulang niya sa akin bilang anak niya at sa hirap ng pag-aalaga sa isang sanggol na bunga ng kalandian niya. Masakit man pong isipin na gano'n ang tingin sa akin ni Lola noon pero naiintindihan ko rin naman po yun. Sa kabila kasi ng mga nangyari hindi nila nakita ang pagbabago kay Mama para magpakatino. Hanggang sa lumaki na nga po ako papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, binibisita rin naman daw ako ni Mama noong baby pa ako pero sa bawat pagpunta niya sa bahay, wala ring pagkakataon na hindi sila nag-aaway ni Lola. May katigasan din talaga ang ulo niya at madalas pang sinasagot-sagot ng pabalang si Lola kaya hindi sila nagkakasundo noon. Sa paglaki ko ay mas naramdaman ko ang pagmamahal ni na Lola at Tita Papadudot. Umabot na ako noon sa 2 taon sa high school kahit mga kaklase ko ay alam nila na Lola's girl ako. Sa mga birthday ko naman ilang beses lang nakapunta ang nanay ko at tuwing nagkikita kami ay para lang siyang bisita. Yung tipong mangungumusta lamang siya at magbibigay ng regalo tapos ay aalis na. Sa katagalan Papadudot, unti-unti ko nang naramdaman noon yung paghihigpit ni Lola. Siguro dahil na rin sa nangyari kay Mama noong dalaga pa siya.
Noong mag 16th birthday ako ay nagpadala lang ng regalo ang nanay ko at nag-message sa akin sa Facebook at hindi raw siya makakapunta. Hindi naman ako nagreklamo dahil laging sinasabi sa akin ni Lola na magpasalamat na lamang ako na may natatanggap pa ako mula sa nanay ko. Pagsabit ng 17th birthday ko ay wala pa rin siya, pero may isang gabi pa noon na dumating si Mama at gusto niya lang sana akong makita noon, Papa Dudut. Anong ginagawa mo rito? Gabing-gabi na. Tulog na si Clarin. Ganun ba, Ma? Ayos lang. Idadaan ko lang sana tong binili kong bagong damit at sapatos para sa kanya. Kung tulog na siya, pakibigay na lang ho. Ganun ba talaga kahirap para sa'yo na iabot ng personal sa kanya yung mga pinamili mo? Pwede ko nga siyang gisingin para makausap mo eh. Pero mukhang makakaabala pa siya sa'yo. Hindi naman po sa ganun, Ma. Alam ko kasing nagpapahinga na siya ng ganitong oras. Huwag niyo naman pag-isipan ng masama lahat ng ginagawa ko. At talagang sasabihan mo pa ako ng ganyan? Ma, please naman. Hindi ako pumunta dito para makipagtalo sa inyo. Gusto ko lang talagang ibigay itong mga pinamili ko para sa anak ko. Para makabawi man lang ako sa kanya kahit papano. Kung gusto mong makabawi, maglaan ka ng oras sa kanya. Kung sa lalaki mo nga, dami mong oras eh. Kahit man lang sana tuwing birthday ni Clarin makapunta ka. Malaking abala ba sa'yo yung ilang oras para sa kanya? Ha, sa bagay. Mas masarap nga palang bumuka ka na lang sa... Ma, magdahan-dahan naman kayo ng pananalita ninyo. Bakit nasasaktan ka? Eh di ba wala ka namang ibang alam gawing noon kundi bumuka ka sa mga lalaki? Tingnan mo nga yung naging bunga ng kalandian mo. Hindi mo man lang magawa magpakaina sa kanya. Nagpapadala naman po ako Hindi ako pumapalya sa sustento ko sa kanya. At saka kinukumusta ko rin naman siya. Sa tingin mo sapat na yon? Sa tingin mo ba masaya si Clarin na siya lang yung walang magulang tuwing may pa-meeting sa eskwelahan nila? Alam niyo naman po na may trabaho ako. At saka nandiyan naman po kayo ni ate para sa kanya. Ah, ganun. Talagang iniasa mo na sa amin lahat. Sana pala naging ATM ka na lang. Total yun lang naman ang silbi mo sa anak mo. Ang sakit niyo naman magsalita. Talaga masasaktan ka. Mabuti nga yan eh. Baka sakaling tablang ka naman ng hiya sa ginagawa mong pambabaliwala sa kanya. Hindi po totoo yan. Hindi ko siya binabaliwala. Mahal ko yung anak ko, Ma. Kayo lang naman yung nag-iisip ng ganyan eh. Anong klaseng pagmamahal yung sinasabi mo? Eh mula nung sanggol pa lang si Clarin, ako na yung tumayong magulang para sa kanya. Buti nga't lumaki matino at mabait yung batang yun eh. Hindi tulad mo na bata pa lang kating-kating ang lumande. Ma naman! Hindi po ba kayo napapagod na ulit-ulitin sa akin yung nagawa kong pagkakamali noon? Hindi ba pwedeng mag-move on tayo at magkapatawaran na lang? Napatawad na kita sa mga nagawa mo, pero kung hindi dahil sa apo ko, hindi ko yun gagawin. Kung gano'n naman pala at napatawad nyo na ako gaya ng sinasabi nyo, bakit lagi nyo nalang ipinamumukha sa akin yung mga nagawa ko noon? Hindi ko to ginagawa para insultuhin ka. Ginagawa ko to para matuto ka namang magpakaina. Yun lang, Brenda. Ganun lang kasimple yung hinihingi ko sa'yo. Pero ano pa nga ba nga asahan ko? Hay! Umalis ka na. Iwan mo na lang yung ibibigay mo para sa apo ko. Tutal, yan lang naman ang silbi mo. Papa Dudut, dinig na dinig ko ang naging pagtatalo ni na Mama at Lola ng gabing yon. Pero mas pinili ko na lamang na magkulong sa kwarto at hindi na lamang lumabas para harapin ang nanay ko. Naawa po ako noon sa kanya. Kahit naman po kasi pagbalik-balik ta rin ng mundo ay nanay ko pa rin siya. Nagkulang siya sa akin bilang isang ina pero hindi naman siya kinapos sa suportang pinansyal. Gayon pa man, Papa Dudut, ay hindi pa rin nagbago ang pananaw ni Lola sa nanay ko. Gusto talaga nito na magpakananay sa akin si Mama at hindi yon dinadaan lamang sa sustento at lagi ko namang sinasabi noon kay Lola na ayos lang sa akin yon dahil naiintindihan ko rin naman na may trabaho si Mama. Pagsapit ng 18th birthday ko, kahit naiintindihan ko naman ang sitwasyon ng nanay ko ay hindi ko pa rin napigilang malungkot.
nang hindi na naman siya nakarating. Akala ko kasi noon ay medyo magiging extra special yung araw na yon dahil dibo ko na. Pero kahit natapos na yung handaan ay wala pa rin kahit na anino niya ng mga panahong yon, Papa Dudut. O apo, kakatapos lang ng handaan na. Bakit parang malungkot ka? Hindi ka ba nag-enjoy? Nag-enjoy naman po, La. May inaasahan ka bang bisita na hindi nakarating? Wala po, La. Nakapunta naman po lahat ng mga kaibigan ko eh. Mukhang alam ko na. Inaasahan mo bang darating ang mama mo? Ay, ganun na nga po. Kala ko po kasi makakapunta siya. Kahit mapadaan lang sana. Apo, nagpadala naman ang mama mo ng panghanda at saka regalo para sa'yo. Pero La, iba pa rin po kasi yung nandito siya eh. Sa chat lang po niya kasi ako nababate. Laging na lang ganun. Apo, pasensya ka na ha. Ginawa ko naman lahat para mapapunta siya pero wala talaga eh. Pero 'di ba sabi ko sa'yo, lagi ka pa rin magpasalamat kasi hindi ka pa rin niya nakakalimutan. Nagpapasalamat naman po ako na hindi niya nakakalimutan yung birthday ko. Pero nakalimutan po yata niya na kailangan ko rin yung presensya niya. Alam ko naman po na wala akong karapatan magreklamo. Kasi kumpara sa ibang kaedad ko, mas maswerte pa rin ako. Wala man akong nanay na kasama, nandito naman kayo palagi. Kayo po ni tita. Pero may oras din po kasi na hindi ko maiwasang mainggit sa mga kaibigan ko. Bakit ka naman naiinggit sa kanila? Kasi mahal na mahal sila ng mga nanay nila eh. Si mama po ba? Nasabi po ba niya na mahal niya ako? Parang hindi ko po kasi maramdaman yun. Parang ginagawa lang niya yung responsibilidad niya pagdating sa pagsusustento. Tapos wala naman siyang pakialam pagkatapos nun. Apo, wag mong isipin yan. Mahal ka ng mama mo. Gusto ko rin po kasing maranasan yung ipagluto niya ako, yung samahan niya ako sa school kapag may mga meeting, tapos magsasabit ng medal sa akin tuwing recognition day. Hindi ka ba masaya na ako yung sumasama sa'yo? Tsaka ipinagluluto rin naman kita. Kung may ibang putahe kang gusto, sabihan mo lang ang lola. Salamat po, Lola. Huwag niyo po sanang isipin na hindi ako masaya na kayo yung nakakasama ko palagi. Gusto ko lang po talaga makasama si Mama. Tahan na, Apo. Nandito lang kami. Hindi ka namin pababayaan. Kahit anong gusto mong ipagawa sa akin, gagawin ko para sa'yo. Kahit nga oras-oras pa ako magluto, gagawin ko yon. Seryoso po ba yan, La? Sabi pa naman ng kaibigan ko, sa inyo na rin siya magpapaluto sa birthday niya. Siyempre, wag lang yung ganon. Ikaw lang, Apo, ang ipagluluto ko. Mahal na mahal kita, Apo ko. Mahal na mahal ko rin po kayo, La. Huwag ka nang umiyak. Mas maiiyak ka sa dami ng hugasin natin mamaya. Lola naman eh. Di po ba pwedeng absuelto muna ako dyan? Debo ko po kaya. Siyempre, biro lang yon. Kami na ng tita mo ang bahala ron. Basta ikaw, maging masaya ka lang, ha? O siya, sige na. Pahinga ka na muna sa kwarto mo. Hayaan mo na yung mga kalat. Kami na bahala sa mga yon. Salamat po talaga, La, ha? Shhh! Tama na't baka maiyak pa ako. Papadudot pagkatapos ng dibo ko ay nagulat na lamang ako noon nang makatanggap ako ng message mula kay mama at sinasabing gusto niyang makipagkita sa akin. Sa mall yung napag-usapan naming meeting place at hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman ng mga sandaling yon. Ipinaalam ko naman kay Lola na magkikita kami ni Mama pero hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon niya pagkatapos noon. Pero alam din naman ng lola ko na gustong gusto kong makasama si Mama kaya hindi na siya tumutol pa nang magpaalam ako. Natuloy po ang pagkikita namin sa mall at doon ako pinapunta ni Mama sa sikat na coffee shop. Medyo kinakabahan pa ako noon dahil yon ang unang beses na inaya ako ni Mama sa labas. Ibig sabihin, matagal-tagal kaming makakapag-usap.
Nang makita ko si Mama ay magkahalong saya at pag-aalinlangan yung naramdaman ko. Napatitig na lamang ako sa kanya dahil ang ganda-ganda pa rin niya kahit na medyo nagkakaedad na. Hindi pa naman siya ganoon katanda pero kapag pinaglapit kami ay mapagkakamalang kami na magkapatid. Sa tagal kong hiniling na magkasama kami, Papa Dudut, ay saka naman ako noon halos walang masabi sa kanya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, pakiramdam ko po noon na isang estranghera si Mama. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang pakikipag-usap sa kanya. Hindi ko nga po siya noon niyakap dahil sa pinaghalong kaba at hiyang nararamdaman ko. Tinanong ako ni Mama kung anong gusto ko pero dahil nahihiya talaga ako sa kanya, ay sinabi ko na lang na siya na ang bahala. Pinagmasdan ko si Mama, Papa Dudut. Kung tititigan siya ay may pagka-artistahin talaga siya. Halata sa itsura niya na maalaga siya sa sarili pero habang pinagmamasdan ko siya ng mga sandaling yon ay hindi ko rin maiwasang mapaisip kung bakit nagawa niyang iwan na lamang ako kina Lola. Naisip ko rin noon kung may alam ba sa kinakaroonan ng tatay ko kasi hindi man lang niya ako kinilala bilang anak. Pero parang wala akong lakas ng loob na itanong ang lahat ng yon kay Mama. Sa dami ng tanong sa isipan ko ni isa sa mga yon ay ayokong pakawalan dahil ayaw ko rin na masira ang sandaling yon na magkasama kami. Nang muling magsalita si Mama ay doon lang po tuluyang nawala yung pagkailang ko sa kanya, Papa Dudut. Nak, kumusta yung debut mo? Grabe, parang kailan lang baby ka pa, tapos ngayon ang laki-laki mo na. Magaling po kasi mag-alaga si Lola. Pasensya ka na anak ha. Hindi na naman ako nakapunta sa birthday mo. Ang dami ko lang talagang inaasikaso sa trabaho. Ayos lang po yun. Sanay na rin naman po ako sa ganun eh. Ilang taon na rin naman po. Natanggap mo ba yung regalo ko? Opo, natanggap ko po. Salamat nga po pala. Hindi mo naman kailangan magpasalamat anak. Ano, nagustuhan mo ba yung regalo ko? Naisukat mo ba yung mga damit? Hindi pa po pero kasya naman po siguro yun sa akin. Tsaka ako na lang po isusukat kapag nalabahan na. Tsaka nagustuhan ko rin naman po. Salamat naman kung ganon. Ay, nga pala, may surprise ako sa'yo. Ano po yun? Eto anak ko, buksan mo. Ano pong laman itong envelope? Tignan mo na lang anak. Parang x-ray po to ah. Sa inyo po ba to? Ultrasound yan anak. Alam mo ba kung anong ibig sabihin yan? Pasensya na po ah. Wala pa po kasi akong alam sa mga ganito. Ganun ba? Ayos lang. Yung ultrasound kasi na yan, ibig sabihin yan, magkakaroon ka na ng kapatid. 7 weeks na akong buntis. Ganun po ba? Good for you po. Bakit sa akin lang? Good for us, anak. Ano po bang ibig niyong sabihin? Magkakaroon ka na ng kapatid. Doon na tayo titira sa kondo para magkasama na tayo. Po? Anak, matagal ko nang pinag-isipan to. Ito na rin yung paraan para makabawi ako sa mga naging pagkukulang ko sa'yo. Hindi pa naman siguro huli ang lahat, di ba? Pero magagalit po si Lola kapag nalaman niya. Hindi po papayag yun. Hindi ko kailangan ng permiso niya. Anak kita. Ako ang nanay mo. Kaya wala siyang karapatan sa'yo. Ma, si Lola po yung nagpalaki sa akin. Huwag naman po kayong ganyan sa kanya. Naging mahigpit siya sa akin pero alam ko naman po na para sa kapakanan ko lang din yun. Hindi po siya naging masamang lola, kaya wag niyo naman po akong ilayo sa kanya. Hindi naman kita ilalayo, anak. Alam ko naman na mabait sa'yo ang lola mo. Pero gusto ko lang makabawi sa'yo at magagawa ko lang yun kapag kasama na kita. Yung pangmatagalan na sana. Kapag nakita mo yung kondo na tutuluyan natin, magagandahan ka rin doon. Mas magiging komportable ka. Naiintindihan ko naman po kayo. Pero gusto ko rin po makasama si Lola eh.
Pwede naman po kayo bumawi kahit nandun ako sa kanya. Ayaw mo ba sa akin? Gusto kitang makasama, anak. Mahal mo naman si Mama, diba? Kailangan po muna itong malaman ni Lola. Hindi naman po pwedeng na basta nyo na lang po ako isasama. O sige, kakausapin ko siya. Magpaalam ka na sa kanya. Susubukan ko po, pero hindi ko po maipapangako na papayag siya ha. Papa Dudut, hindi agad ako nakasagot sa tanong ni Mama kung mahal ko rin ba siya. Sinadya ko na iwasan ang tanong niyang yon. Ang totoo po kasi noon ay gustong gusto ko naman siyang makasama pero mas matimbang po sa akin si Lola. Ayaw ko po na magalit sa akin ang lola ko dahil siya ang nagpalaki sa akin mula nung iniwan ako ng nanay ko. Hindi ko naman gustong mamili dahil pareho ko silang mahal. Pero naging mahirap ang sitwasyon ko dahil sa pamimilit ni Mama. Hindi ko rin po nagustuhan yung sinabi ni Mama na walang karapatan sa akin si Lola. Kahit bali-balik ta rin pa po kasi ang mundo. Mas nagpakaina pa si Lola kesa sa nanay ko. Kaya medyo nainis din po ako noong time na yon. Pag-uwi ko sa bahay, kinukumusta ni Lola yung pagkikita namin ni Mama. Dahil ayaw kong maglihim sa kanya ay sinabi ko yung tungkol sa pagbubuntis ni Mama at yung kagustuhan nito. Naisama na ako kahit na hindi ko nakita ang galit sa mukha ng lola ko. Alam ko na nasaktan siya sa mga nalaman niya. Kaya naman napaisip din ako noong gabing yon. Okay naman ako na siya yung kasama ko at sinusuportahan lang ako ni Mama. Kung ako lang naman, yung tatanungin ay kontento na ako sa kung anong meron ako, Papa Dudut, pero iba po yung gusto ng nanay ko. Kinabukasan lang po pag-uwi ko sa bahay ay hindi pa man ako nakakapasok ay narinig ko na ang boses ng lola at ng nanay ko. At kahit na hindi ako magtanong ay alam ko kung bakit naroon si Mama, Papa Dudut. Anong kondo yung sinasabi mo sa apo ko, ha, Brenda? Sa amin yun ng partner ko, Ma. At patitirahin mo talaga doon yung anak mo? Kasama yung lalaki mo? Nag-iisip ka ba? Ano po bang masama doon? Mas maayos ang buhay niya rito kaya hindi ako papayag na kukunin mo siya sa akin. Pero ako yung nanay niya. Ako yung mas may karapatan sa kanya. Huwag mo nga magamit-gamit sa akin yung salitang nanay. Kasi kahit kailan, hindi mo napunan yung responsibilidad mo sa anak mo. Oo, sinusustentohan mo siya pero hindi lang tungkol sa pera ang pagiging isang ina. Maraming pagkakataon na pwede mo siya makasama pero hindi mo ginawa. Tapos ngayon maayos na siya sa akin, saka mo siya kukunin? Kahit ano pang sabihin ninyo, may karapatan ako sa anak ko. Akala mo ba hindi ko alam na buntis ka na naman? Kaya ba kating-kati ka na kunin si Clarin para may tagapag-alaga ka ng pangalawa mong anak? Hindi mo nga nagawa magpakaina sa apo ko tapos naisipan mo pag mag-anak ulit? Ibang klase ka rin talaga, no? Ma, please naman. Huwag niyo nang ibalik pa yung mga nangyari noon. Kung gusto niyo, babayaran ko na lang yung pag-aalaga niyo sa anak ko noong mga panahong wala ako. Ang kapal ng mukha mo! Hindi mo mababayaran yung hirap at pasakit na binigay mo sa amin! Umalis ka na! Wala ka makukuha rito! Hindi namin kailangan dito ang tulad mo! Baka mahawa pa ang apo ko sa... Sa ano, Ma? Sa kalandian ko? Hanggang ngayon ba naman, iniisip niyo pa rin na kaladkarin akong babae? Nagkamali lang ako noon. Hindi ko naman alam na lolokohin lang ako ng lalaking minahal ko eh. Hindi ko naman ginusto na hindi niya ako panagutan at takasan na lang yung responsibilidad niya sa anak ko. Nagkamali ka kasi ginusto mo yon. Kung nagtinu ka lang sana at hindi lumandi ng maaga, hindi ka sana mabubuntis. Kahit ano pang sabihin niyo, buo na yung desisyon ko. Kukunin ko yung anak ko. Magkamatayan na tayo, pero hindi ko hahayaang sirain mo pati ang buhay ng apo ko. Kaninong buhay po ba yung sinira ko? Nagtanong ka pa? Kasalanan mo kung bakit namatay ang tatay mo. Ibinigay niya lahat ng gusto mo. At alam mo rin noon na may sakit siya sa puso, pero tinuloy mo pa rin yung pakikipagtanan mo. Nung lamay niya wala ka, hindi ka man lang nakasilip kasi nahihiya ka, hindi ba? Sorry, Ma.
Hindi ko naman yun sinasadya. Lola, ano po nangyayari? Dinig na dinig po yung mga boses ninyo sa labas. Anak, pasensya ka na. Narinig mo ba yung pagtatalo namin ng lola mo? Yung totoo po, kanina pa po talaga ako sa labas. Hindi lang ako pumasok agad pero narinig ko po lahat ng pinag-uusapan ninyo. Pinagtatalunan niyo pa rin ba kung kanino ako dapat mapunta? Nak, di ba? Di ba may napag-usapan tayo nung nagkita tayo sa mall? Nakapag-desisyon ka na ba? Ako yung nanay mo. Sa akin ka dapat sumama. Hahayaan mo naman akong makabawi sa'yo, di ba? Ma, hindi ko naman po kailangan sumama sa inyo para makabawi kayo sa akin. Ano ma? Yan bang tinuro niyo sa anak ko? Sinadya niyo ba na ilayo ang loob niya sa akin para kayo ang piliin niya? Huwag mo ako tinatanong yan. Kasi alam mo at malinaw na malinaw sa'yo kung sino sa atin ang nang iwan ng anak. Ma, dito ko gusto kina Lola. Huwag na po kayong umiyak. Nandito lang naman po ako palagi eh. Pwede niyo naman po akong puntahan. O kung gusto niyo, ako na lang po pupunta sa inyo. Kayo na muna mag-ina mag-usap. Basta ang desisyon ko, hindi na magbabago yon. Sa akin si Clarin. Tapos ang usapan. Anak, ayaw mo ba talagang sumama sa akin? Hindi naman po sa ayaw. Gusto ko rin naman po kayong makasama, Ma. Pero hindi naman po yung puntong sa inyo na talaga ako titira. Ma, huwag po sana kayong magagalit ha. Pero matanda na rin po kasi si Lola eh. Naging mabuti po siya sa akin. Pinalaki niya ako ng maayos. Kaya sana maintindihan niyo po kung bakit hindi ko siya kayang iwan. Napakabait mong bata. Anak, kung yan talaga yung desisyon mo, sige, hindi na kita pipilitin na sumama sa akin. Basta ha, ingatan mo ang sarili mo. Huwag mong gagayahin yung mga naging pagkakamali ko noon. Ma, kung ano po yung nagawa niyo noon, kalimutan niyo na po yun. Palayain niyo na po yung sarili ninyo sa pangit niyong nakaraan. Marami pa naman po magagandang bagay na pwedeng mangyari eh. Lalo na po ngayon, magkaka-baby na kayo. Nakakatuwa naman ang anak ko. Ang galang-galang mo. Buti na lang hindi ka sa akin nagmana. Ay. Basta, ipangako mo sa akin na magtatapos ka ha. Kahit hindi na para sa akin. Kahit para na lang sa lola at sa tita mo. Pero higit sa lahat, gawin mo yon para sa sarili mo. Papa Dudut, hindi ko po inaasahan na magiging madamdamin ang pag-uusap namin ng nanay ko. Doon ko napagtanto na mabait din naman pala siya at hindi rin naging madali ang pinagdaanan niya. Ikinuwento niya sa akin yung mga naging karanasan niya noong lumaya siya sa bahay ni na Lola at noong namatay si Lolo. Malungkot yung nangyari pero sabi niya, ako raw yung pinakamagandang nangyari sa buhay niya noong panahong yon. Noong ihatid ko si Mama sa labas ay hindi ko alam kung bakit bigla kong nakaramdam ng matinding kalungkutan. Niyakap ko siya noon at tinanaw pa hanggang sa siya ay makaalis. At nung nawala na siya sa paningin ko ay parang mas bumigat yung pakiramdam ko. Papa Dudut, yung gabi na nag-usap kami ni Mama ay hindi ko lubos akalain na yun na rin pala ang huli. Nagulat na lamang ako sa ibinalita ng tiyahin ko na dinala sa ospital ang nanay ko kinabukasan. Halos mawalan ako noon ng malay noong nalaman ko na wala na si Mama at ang anak na dinadala niya. Nagka-cardiac arrest daw siya habang natutulog. Papa Dudut, nung unang gabi ng lamay ni Mama, sinabi ko kay Lola yung ikinuwento sa akin ng nanay ko bago kami maghiwalay ng gabing nag-uusap kami. Inabuso siya ng tatay ko kaya iniwan niya ito. Pero hindi niya sinabi kina Lola yung totoong nangyari. Kitang-kita ko noon yung matinding kalungkutan sa mga mata ng lola ko matapos niyang malaman na nakaranas ng pang-aabuso si Mama.
Hanggang sa ngayon po ay nagluluksa pa rin ako sa pagkawala ng nanay ko. May pagsisisi rin po ako dahil sana napagbigyan ko pa siya na makasama ako ng mas matagal. Pero hindi na po yun mangyayari pa. Nakakalungkot man pero kailangan pa ring umusad ng buhay namin. Kinuha ko yung kaisa-isang picture namin ni mama na kalong niya ako noong baby pa ako. Sa ngayon, yung picture na lamang niya ang lagi kong tinitignan, Papa Dudut. Isa po yun sa ginawa kong inspirasyon para pagbutihan pa ang pag-aaral ko. Tutuparin ko yung mga pangarap ko sa buhay hindi lang para sa mga taong nagpalaki sa akin kundi para sa nanay ko na mananatiling buhay dito sa puso ko. Hanggang dito na lamang po, Papa Dudut, ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Taos-pusong pasasalamat naman po sa lahat ng bumubuo ng Barangay LS para sa pagkakataong mapakinggan sa programa ninyo ang kwento ng buhay ko. More power sa inyo and God bless sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Clarine. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hintayan pwedeng lugar kung saan kayo magkikita. O di kaya naman ay hintayan pwedeng aksyon kung saan ay naghihintay ang isang tao sa isa pa. Ikaw kabarangay, meron ka bang paboritong lugar na hintayan? Dear Papa Dudut, una sa lahat ay magandang araw po sa inyong lahat. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Ito. Florito po ang tunay kong pangalan. 50 years old sa kasalukuyan. Ang kwento ko po ay nangyari 5 taon na ang nakakalipas. 45 years old po ako noon. Isa po akong konduktor ng bus na bumabiyahe mula probinsya hanggang sa Maynila at pabalik. May asawa na po ako noon pa lamang. Siya po ay si Nene, 43 years old noon. 13 taon na kaming kasal at may 2 anak. Isang babae na 12 years old at lalaki na 10 years old. Papa Dudut, si Nene po ay katulad ko ding konduktor. Doon na po kami nagkakilala sa trabaho. Dahil pareho kaming konduktor noong magkaanak kami ay nakiusap kami sa kumpanya ng bus na kung maaari hindi kami sabay na mag-duty para po isa sa amin ang nasa bahay habang nasa biyahe ang isa pa. Para po may kasama ang mga anak namin kung sakaling babiyahe ang isa sa amin. Dahil po sa tagal na din namin sa kumpanyang iyon ay pumayag po sila at inayos ang schedule namin sa pagbiyahe. Para kaming laging sabay naghahatiran at nagsusunduan. Kasi sa tuwing parating ang isa ay paalis naman ang isa. Kaya ko po nasabi yan ay dahil sa istasyon po ay may isang upuan na katabi ng isang maliit na tindahan. Ang upuan po na yon ay ang lugar sa amin na hintayan. Magkikita kami sandali habang chine-check ang bus bago umalis. Doon kami nakakapag-usap ni Nene at doon na kami nagbibilin ng mga kailangang ayusin at asikasuhin sa bahay. Mga bilin para sa mga bata at syempre nagpapaalam sa isa't isa, Papa Dudut. Ang tindahan naman po sa tabi ng upuan na aming hintayan ay pag-aari ni Lola Gertrude. 79 years old po siya noon. Ang tindahan niya ay sari-sari store at tindahan din ng mga pasalubong. Maganda ang relasyon namin kay Lola Gertrude, para siyang nanay sa amin. Siya ang kausap namin sa tuwing naghihintay kami na bumiyahe. Kaya alam na namin ang buhay ng isa't isa. Kaya hindi na talaga iba sa amin si Lola. Papa Dudut, ang pwestong tindahan ni Lola ay pag-aari niya. Nandun din ang bahay niya. Noong binabakuran na ang istasyon ay pinakiusap niya na huwag harangan
ang harap ng tindahan niya para ang dating ay parang nasa loob pa din ito ng terminal, Papa Dudut. Oh, kumain ka na mabuti dyan, ha? Ubus na nga po eh. Naubos mo na? Ay, akin na yung plato mo at nabalagyan ko pa. Ayos na ako, Lola. Busog na ako. Iba ka talaga magluto ng champurado at tuyo. Ano ba naman ang ipinagkaiba ng luto ko? Eh, ang suma pa din naman ng lasa ng mga yan matamis at maalat. Pero masarap talaga. Kasi punong-puno ng pagmamahal. Itong batang ito, oo, inuuto pa ako. Totoo yun, Lola. O siya, sige. Sinabi mo eh. Salamat po. Oh, saan naman? Sa lahat po. Sa lahat? Sa mga ginagawa niyo sa aming mag-asawa. Ay naku, ano ba naman yung isalo ko kayo sa pagluluto ko? Masaya nga ako at may nakakasalo ako eh. Hindi lang po sa mga luto niyo. Pati na po sa mga payo at pagmamahal niyo sa aming mag-asawa. Ano ka ba? Hindi na kayo iba sa akin. At hindi ka na iba sa amin. Ikaw ang natitirang nanay namin ni Nene. O baka naman magkaiyakan pa tayo yan, ha? Eto, ipinagtabi na kita ng babaunin mo. Itong isa naman, ipapadala ko mamaya kay Nene para sa mga bata. At bago ka bumiyahe, kumain uli kay ni Nene, ha? Sabayan mo uli yung asawa mo. Nakakahiya naman po. Nahihiya kang sabayan sa pagkain ng asawa mo. Hindi po. Ibig ko po sabihin, itong mga pabaon nyo. At pakain sa amin araw-araw. Ikaw na ang nagsabi na araw-araw. Kaya dapat sanay ka na. Ilang taon nang ganito tayo at masaya ako sa bawat pagluluto ko. Lalo na kung nakikita kong nagugustuhan yung mga luto ko. Talaga naman po kasing masarap. Oo na nga. Bakit hindi kayo magtinda din dito ng mga ganyan? Almusal o merienda? Ay nako, hindi ko na kaya. Sa dami nitong tinda ko baka mahirapan na ako. Kung sa bagay po. Ay teka, hindi ko pa kayo nakakumusta. Kumusta kayong mag-asawa ha? Yung mga bata, kumusta na sila? Ganun pa din po. Pinagkakasya ang kinikita para sa gastusin sa bahay, sa upa at sa pangangailangan ng mga bata. Kinakapos ba kayo? Nagagawa naman po ng paraan. O paano? Nag-a-advance po kami sa opisina. O kung kinakapos na kayo, bakit hindi kayo lumapit sa akin? Naku Lola, sobra na yung nagagawa mo sa amin. Ayaw na namin makaabala palalo. Ano ba naman yung sinasabi mo? Kakasabi lang natin sa isa't isa na hindi na kayo iba sa akin at hindi na ako iba sa inyo. Bakit naiilang pa kayong lumapit? Baka abusado na po kami masyado. Ano ba yung sinasabi mo? Ibig sabihin lang yan eh. Iba pa talagang tingin nyo sa akin. Hindi naman Lola. Pues, sa susunod na mga ilangan kayo ay ako muna ang lapitan ninyo. Sige na nga po, huwag na kayo magalit. Ayan na ang bus ni Nene. Yan na nga po. Ayun na siya. Lola Gertrude! Ay, salamat sa Diyos at maayos ang biyahe. Kamusta ang biyahe? Maayos naman. Wala namang aberya. Maiwan ko muna kayo diyang mag-asawa ha. Kukuha lang ako ng champurado para mainitan naman ang sikmura ni Nene. Itong baon mo, baka makalimutan mo ha. Nene, itong isa naman iwi mo para sa mga bata. Ay, salamat la. Siya, sandali lang. Nakaayos ng mga kailangan ng mga bata. Mga alas 7 mo na sila gisingin. Kasi wala silang klase ng alas 7. Alas 9 na ang klase nila ngayon. Ganun ba? May kailangan bang bayaran? Yung kuryente lang. Nandun na yung pambayad sa ibabaw ng aparador. Sige, ako nang bahala. Kamusta ka? Ayos naman. Walang bago. Pagod pero masaya naman. Tiis lang. Di ako umaangal ha. Masaya ako at para sa atin naman ang lahat ng to. Medyo mahirap yung hindi tayo nagkakasama ng buo pero kakayanin natin to. Oo. Salamat sa pangunawa. Ano bang sinasabi mo? Masaya ako sa lahat na nangyayari sa atin. Heto na ang mainit at champurado. Papa Dudut, maraming kwento sa bawat biyahe namin sa bus. May mga masasaya, nakakatawa, malulungkot, nakakatakot at kung ano-ano pa. Ganon din naman ang buhay namin. Medyo hirap pa kaming bumawi dahil sa mga naging pangangailangan noong mga panahon na yon. Lalo pa't naglalakihan na ang mga anak namin kaya mas lumalaki na ang mga gastusin para sa kanila. Hindi
sila maluluhong bata pero ang gastusin sa pag-aaral nila ay medyo palaki kasi ng palaki. Pero hindi ako nawawala ng pag-asa na matatapos din ang lahat ng pagsubok na dinaranas namin. Ang isa sa mga gusto kong matapos na ay ang pagsasalita namin ng schedule ni Nene. Dahil gusto kong maging normal naman na magkakasama kaming pamilya lalo na sa mga espesyal na okasyon. Lalo na ang mga kaarawan ng bawat isa. Alam ni Lola Gertrude ang lahat ng kwento sa buhay namin. Kaya naman lagi siyang nakaagapay para pagaanin ang nararamdaman namin ni Nene. May mga pagkakataon na sobrang ininda ko yung mga pasok namin sa buhay, kaya muntik na akong sumuko. Pero dahil sa payo ni Lola Gertrude, ay muling lumakas ang loob ko kaya ang laki ng utang na loob at pasasalamat ko sa kanya. Hindi din po perpekto ang relasyon namin ni Nene. Nagkakaroon din kami ng hindi pagkakaunawaan pero dahil kay Lola ay mabilis naming naaayos ang lahat. Hindi lang mga payo ang naibibigay niya sa amin. Napapasaya niya pa kami sa mga kwento niya at syempre sa mga masasarap na niluluto niya sa tuwing madaling araw para sa aming buong pamilya. Sobrang mahal na mahal kami ni Lola Gertrude. Mabait naman siya sa iba pero iba talaga ang antas ng pagmamahal at pagtrato niya sa amin. Para niya kaming mga tunay na anak. Ang mga anak naman namin ay siya na ang nakilalang Lola dahil hindi na nila naabutan ang mga magulang namin ni Nene. Mabuti na naman namin or muli na naman naming naramdaman ang pagmamahal sa amin ni Lola Gertrude nang minsang ma-stranded ng biyahe namin dahil sa landslide. Sobrang nag-alala si Nene noon at halos hindi alam ang gagawin. Pasalamat talaga ako at nandun si Lola para alalayan at damayan si Nene ng panahon na yon. Nene! Oh, magandang umaga! Ang aga mo naman yata masyado. Lola, Bakit parang ang haba ng mukha mo? Ano ba nangyari? Lola, kasi si Ito, Nandyan na ba siya? Hindi ko napansin yung bus niya. wala pa po. Uy, ano ba nangyayari? Ano nangyari kay Ito? Lola, nagka-landslide po sa dinadaanan ng bus. Diyos ko, ano nangyari? Hindi naman po sila napano. Mabuti maagang nakahinto ang bus at hindi sa mismong landslide na pahinto. Ay, salamat naman. Pero kumusta siya? Hindi ko pa siya nakakausap eh. Tinawagan lang ako ng opisina para ibalita ang nangyari. Pero wala naman daw bang nangyari sa kanila? Wala pong sinabi eh. Magdasal tayo na ligtas ang lahat. Kinakabahan ako, Lola. Ano ka ba? Maupo ka nga muna rito. Huwag ka mag-isip ng kung ano-ano. Anong gagawin ko, Lola? Ay basta umupo ka dyan at huminahon ka. Sandali. Ito, uminom ka muna. Salamat po. Ang mabuti pa, umuwi ka na muna. Tiyak na tatawagan ka naman pag nakabalik na yung bus. Hindi po ako mapapakali sa bahay. Mga bata. Tulog pa po. Mamaya pang 7:00 ang gising nila. Mag-aalas 5 na. Matatagalan pa si Ito kung hahanap sila ng ibang ruta. Malayo po ang ibang ruta. Ang importante, alam natin na maayos sila. Kaya huwag ka na masyadong mag-isip. Opo, pipilitin ko po. Ayaw mo bang umuwi muna? Maghihintay na po muna ako ng balita. Susubukan ko din pong tawagan si Ito maya-maya. Hindi kasi siya sumasagot eh. Baka naman may inaayos lang. Hintayin mo na lang at tatawag din yun. Lola, si Ito. Sagutin mo na. Hello? Nene, Ito, anong nangyari sa inyo? uminahon ka. Ayos naman kami. Sigurado ka? Oo, medyo malayo kami doon sa binagsakan ng landslide. Ay, salamat sa Diyos. Huwag ka na mag-alala. Hindi ko lang masagot ang tawag mo kanina kasi naiwan ko sa loob ng bag itong cellphone. Kinailangan namin lumabas. Pinalabas ko muna ang mga pasahero. Kumusta naman ngayon? Eto, nakabalik na lahat sa bus. Wala nang nahuhulog na lupa o bato. Medyo payapa na. Paano mangyayari? Iikot ba kayo? Sabi dito, padating na daw ang mga maglilinis ng kalye. Anong plano nyo?
Hihintayin na lang namin maklaro ang kali at masabing ligtas na. Kasi kung iikot kami, ilang oras din. Kaya hihintayin na lang namin ito. Sige, basta maayos ka. Kumusta daw si Ito? Ay, nandito si Lola, kausapin mo. Nasa istasyon ka na? Oo, hindi ako mapapakali sa bahay eh. O eto si Lola. Hello, Ito! Kumusta ka? Mabuti naman Lola. Ligtas naman kami. Ay, salamat naman sa Diyos. Nag-aalala kasi itong si Nene eh. Kayo na po muna ang bahala sa kanya ha. Oo, sige. Basta mag-iingat ka dyan, ha? Opo Lola. Salamat po. Oh, eto na uli si Nene. Hello? Matatagalan pa kami dito. Umuwi ka na muna. Pero… Hindi ako makakabalik sa oras. Walang kasama ang mga bata. Walang mag-aasikaso sa kanila bago pumasok. O sige, uuwi na ako. Basta mag-iingat ka ha. Sige na, ingat ka rin pa uwi ha. O sige. Ano daw? Uwi na po muna ako. Oy, mabuti pa nga. Mamaya dadaan ako sa inyo. Ihahatid ko itong niluluto ko. Nakakahiya naman, Lola. Oh, di nasayang naman itong niluto ko. Basta umuwi ka na at dadaan ako doon mamaya. Sige na at baka magising na ang mga bata. Salamat, Lola. Papa Dudut, naiintindihan ko si Nene sa sobrang pag-aalala niya sa akin. Kasi kung baliktad ang sitwasyon at ako ang nasa katayuan niya, ay mas aligaga pa siguro ako. Alam ko ang nararamdaman ni Nene kaya noong umayos na ang sitwasyon, maya't maya ay tumatawag ako sa kanya. Binabalitaan ko siya sa progreso ng nangyayari sa amin. Sinabihan ko siya na baka hindi na ako makatawag dahil paubos na ang baterya ng cellphone ko. May iba po kasing pasahero na walang cellphone ang nakikigamit para sabihan ang mga kamag-anak nila. Kaya mabuti na yung unahan ko siyang maabisuhan kaysa mag-isip na naman siya ng kung ano-ano kapag biglang hindi na ako tumawag. Natapos ang araw na yon, kahit nakahinto lang kami ay sobrang pagod na naramdaman ko. Ganon po talaga siguro kapag may kasabay na pag-aalala. Si Nene naman ay hindi sinasabi sa mga anak namin ang mga nangyari at mabuti na yung ganon, kaysa naman pati yung mga bata ay mag-alala din. Nakabalik naman po kami ng maayos kasabay ng mga pasahero. Naitawid namin sila sa hindi magandang pangyayari at ganon din kami ng driver ng bus. Dahil po sa delay ng mga biyahe ay mababago ang pag-alis ng bus. Damay kaming mag-asawa sa pagbabago na yon. Hindi muna babiyahe ang bus at maghihintay ng 1.5 araw bago muling umalis para sumakto sa tamang oras ng totoong biyahe nito. Palilipasin daw muna ang 1 araw para magkaroon din ng pagkakataon, Papa Dudut, na ma-check ang mga bus. Kaya dahil doon ay mababawasan ang sasahurin naming mag-asawa ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kahit na ganon ang nangyari, Papa Dudut, ay sinamantala na namin para makapagsama-sama kaming pamilya. Kumbaga po ay bittersweet ang nangyari. Kasi bawas ang sweldo pero masaya naman ang mga anak namin. Siyempre pati na rin kaming mag-asawa dahil mas mahabang oras ang pinagsaluhan namin. Dahil may konting pera naman ay namasyal kami at minsan lang naman mangyari yon kaya sinamantala na namin para sa mga bata. Matapos ang aktibidad namin ay dumalaw naman kami kay Lola Gertrude. Hindi lang kami ang naging masaya ng araw na yon kundi pati si Lola dahil noon lang din niya kami nakasamang buo ang pamilya. Ang dating bahay ni Lola ay may kalayuan sa istasyon kaya noong makita niya ang lupang katabi ng istasyon noon ay inupahan niya yon at paglaon ay nabili niya. Kaya matagal na talaga si Lola sa lugar na yon. Kahit mag-isa lang si Lola sa bahay niya ay hindi naman kami nag-aalala dahil halos nasa loob naman siya ng istasyon at ang istasyon ay 24 oras na binabantayan ang ng mga nagsasalitang security guard na hindi din iba ang tingin sa kanya dahil nga sa pinapakain niyang mga ito. Hindi ko makalimutan ang saya ni Lola ng araw na yon, Papa Dudut.
malungkot ka, Lola? Hindi lang ako makapaniwala na nandito kayo ng sabay-sabay. Kayong mag-asawa tsaka ang mga bata. Medyo hindi maganda ang dahilan pero eto ginawa na lang naming masaya. Total, paminsan-minsan lang kami ganito. Ewan nga po kung kailan ulit mauulit to. Naku, wag na sana landslide ang dahilan. Oo nga. Kaya huwag kalilimutang magpasalamat sa Diyos. Lola, bakit ang dami mong niluto? Hindi naman namin sinabi sa'yo na dadalaw kami ah. Oo nga, Lola. May bisita ka ba darating? Wala naman. Ewan ko ba, pagkagising ko bigla ko na lang naisipan na magluto eh. Yung pala ayan at dadalaw kayo. Kaya sakto naman ang pagluluto ko. Teka, nasa na ba yung dalawa? Nandun sa tindahan ni Lola. Sila na daw magbabantay. Naku, baka kung magkano ang mga sabihin nilang presyo, malugi si Lola. Ay hindi, nakalista naman doon ang mga presyo kaya hindi sila magkakamali. Hayaan mo na sila kasi masaya naman sila at natutulungan pa ako. Salamat, Lola. Oh, saan naman? Ako nga ang natutulungan nila eh. Kasi gusto talaga nung dalawang bata ang magtinda. Kaya ayun, ang saya-saya nila. Hindi ko nga alam kung magkano ang pasweldo ko sa dalawa. Ne, Oh, oras na. oo nga. Sandali, anong oras na? Alis na ba kayo? Relax ka lang dyan, Lola. Sandali lang po, Lola ha. O saan ba pupunta yun? Mamaya na kayong umalis. Sandali lang, Lola. 1, 2, 3! Maligayang bati! Oh, ano ba yan? Cake! Opo, at may dala kaming pansit. Luto ko po yan. Ano bang meron? Lola naman eh. Birthday mo. Akala mo nakalimutan namin oh. Hindi nyo nga nakalimutan. Pero ako ang nakalimot. Si Lola talaga. Ay, totoo ang sinabi ko. Nawala talaga sa isip ko na kaarawan ko pala ngayon. Kaya pala ako nagluto. Seryoso ka, Lola? Oo nga. Kaya nga salamat sa pagpapaalala at sa mga dala ninyo. Ay, sandali. Tara, kumain na tayo. Sana magustuhan mo yung niluto kong pansit. Ay, oo naman. Ngayon ka lang din makakatikim ng luto ni Nene. At natitiyak kong masarap. Maya-maya isasara ko na muna ang tindahan para makakain tayo. Pero konti na lang din at maiinin na ang kanin. Magkwentuhan na muna tayo habang naghihintay. Samantalahin natin na magkakaharap tayong tatlo. Madalas kasi isa lang sa amin ang nakakakwentuhan mo. Oo nga. Para sa tagal nating magkakakilala. Ito pa lang ang pangalawang beses na nagkausap tayong tatlo ng magkakasama. Panglima, may 3 beses nung hindi pa tayo mag-asawa. Ay, oo nga. Ay teka, saan mo ba iniwan yung cake at pansit? Ang tagal nyo nang nandito, dun mo palang inilabas. Lola, iniwan muna namin kay Turing. Si Turing na gwardya. Ay naku, kailangan pala mabigyan ko sila ng handa ko. Okay na Lola, madami akong niluto at kasama na silang lahat. Kaya may iniwan kami doon para sa lahat. Talaga ba? Naku, salamat talaga ha. Lola naman, kulang pa yan sa mga nagawa mo para sa amin. Napakalaki ng utang na loob namin sa'yo, Lola. Hindi ako naniningil ha. Bukal sa puso ko ang lahat ng ginawa ko at gagawin ko. Alam namin yun, La. Kaya nga mas mahal ka namin. Ikaw nang tumayo magulang namin mula noon. Ay tumigil na nga kayo. Ako'y naiiyak na eh. Kaarawan ko pa naman ngayon. Ay, sorry Lola. May isa lang akong tanong. Ano po yun? Wala ba kayong dalang lobo? Papadudot na kalimutan namin ang trabaho at ang pagkaliban sa trabaho dahil sa saya ng araw na yon. Ang tagal na naming hindi nagagawa ang ganon at sa pagkakataon na yon ay kasama pa namin si Lola Gertrude. Sumakto pa sa birthday niya kaya nadoble ang saya ng araw na yon. Hindi magandang pangyayari ang landslide pero dahil nga po sa nangyari ay nagkaroon kami ng quality time bilang isang pamilya. Ang mga anak namin ay parang mga batang paslit ulit dahil ang naramdaman nilang saya ay hindi matatawaran. Kasama nila ng sabay ang nanay at tatay nila makalipas ang mahabang panahon. Pero alam namin na panandalian lang din yon. Matapos ang buong araw na yon ay babalik uli sa normal na kami sa normal naming setup. Pero ayaw namin na sumagi sa isipan namin yon, basta ang mahalaga ay sinulit namin ang bawat sandali noong araw na yon.
nakakabitin man ay naging sapat na para sa aming lahat. Ipinaliwanag namin sa mga bata na babalik na kami sa dating routine. Mababait ang mga anak namin kaya naintindihan nila kung bakit kailangan mangyari yon. Sa pagbabalik ng biyahe ay si Nene ang unang pumasok. Siyempre dahil doon ay balik ulit kami sa palaging pangyayari tuwing madaling araw. Ang umupo sa hintayan at makipagkwentuhan kay Lola Papa Dudut. O heto, naglugaw ako. Masarap yan. Sigurado naman po talaga. Wala naman kayo nilutong hindi masarap. Ayan ka na naman eh. Ay Lola, hindi ako magsasawang ulit-ulitin. Ay nako, iba na nga lang ang pag-usapan natin. Kumusta kayo nung umuwi kayo kahapon? Diretso pa din ang saya. Sinulit po talaga namin ang bawat minuto na magkakasama kami. O ako din naman nagpapasalamat. Saan po? Dahil isinama ninyo ako sa masayang araw na yon. Aba dapat lang naman. Dahil kayo ang lola, nanay at best friend namin. Sana'y maulit agad yun ano. Pero sana hindi sa hindi magandang dahilan. Oo nga po eh. Ay hayaan mo, mangyayari uli yun. Mamarapatin uli ng Diyos na mangyari yun. Oo nga po. Aba itikman mo na nga yung lugaw at baka lumamig. Oo nga pala. Walang palya Lola. The best pa din. Nako, ayan ang tubig. Salamat Lola. Mamaya na ako magtitimpla ng kape at mainit din naman yung kinakain mo. Salamat ulit Lola. Sarap talaga. Ay, siya nga pala, may sasabihin ako. Ano yun Lola? Iluluwas kasi ako ng Maynila. Kailan po? Pinaplano ko pa. Sa biyahe namin ni Nene ka na sumabay. Kami nang bahala sa pamasahe mo. Salamat ito ha. Inaayos ko pang mga kailangan bago ako lumuwas. Kaya hindi ko alam kung kanino ako sa inyo makakasabay. Siyempre kahit kanino sa amin kayo makisabay, hindi namin kayo pababayaan. Alam ko naman yon. Teka Lola, bakit ka nga ba luluwas? Inaalala mo ba nung isang araw na may dumating na lalaki dito? Kailan po yun? Ay mali. Si Nene nga palang nakakita nun. Pero ayun nga, may dumating na lalaki dito. Abogado ng asawa ko na humahawak sa mga ari-arian na naiwanan niya. Bakit daw po? Yung bahay ni Lolo Caryo mo sa Maynila na pinauupahan namin. Dahil hindi na nga ako titigil doon, lalo na nung mawala si Caryo, pinaupahan ko para naman hindi maabandon at masira lang. Yung matagal nang nangungupahan doon aalis na. Aalis? Oo, ibang bansa yung buong pamilya niya, kaya iiwanan nila yung bahay. Pero maayos naman po ang pag-alis nila. Oo, kasundo ko ang pamilyang yun. Mababait din sila tulad nung kausap kong nangupahan. Kahit nga hindi kami nagkikita hindi sila nakakalampas sa pagbabayad buwan-buwan. Dinideposito niya sa bangko ko. Mababait nga po. At ang bahay, sabi nung abogado, maganda raw ang kondisyon. Pinapaayos pala nila nang hindi ako pinagagastos. Swerte nyo naman. Teka, ano po ang kailangan nyong ayusin sa Maynila? May bagong uupa? Ayun na nga. Hindi ko na kasi kayang asikasuhin pa ang lahat. Baka mamaya hindi katulad nilang makausap ko. Ano pong plano nyo? Plano ko sanang ibenta na yung bahay at lupa. Kaya kailangan ko magtagal sa Maynila para asikasuhin ang lahat. Kawawa naman ang abogado ko magpapabalik-balik pa dito para lang sa mga kailangang pirmahan. Kung sa bagay po, saan kayo titira? Gusto kong lumuwas sa araw ng pag-alis ng mga dating nangungupahan. Una, para makapagpaalam at saka makapagpasalamat ako sa pag-aalaga nila dun sa bahay. Pangalawa, para doon ako titigil muna sa bahay habang inaayos pa ng abogado ko yung mga kailangan. Pero mag-isa kayo dun. Ay naku, wag mo ko alalahanin at may kakilala pa naman ako doon. Buhay pa naman ang ilang mga kaibigan namin ni Caryo, kaya wag kang mag-alala. Pero syempre, wala nang gamit sa bahay pagdating nyo. Meron pa. Iniwan na rin nila ang mga gamit at hindi naman nila mabibit-bit yun sa ibang bansa. Paano po yung mga gamit pag binenta nyo na? Naisip ko na nga yan. Ipapadala ko dito yung mga kayang ipadala at ibibigay ko sa inyo. Oh? Wag ka na magtaka. Kayo lang naman ang tinuturing ko kamag-anak dito Isa pa, kumpleto naman ako dito sa bahay. Kaya sa inyo ko na ibibigay ang mga yon. Nakakahiya naman po pero salamat Lola.
Hiya-hiya, ikaw bata ka? Pipingutin ko yung tenga mo eh. Papa Dudut, nakakalungkot ang pag-alis ni Lola pero kailangan niyang asikasuhin ang mga kailangan para sa bahay niya. Kung pwede nga lang na kahit isa sa amin ni Nene ay mag-absent para lamang masamahan si Lola ay gagawin namin. Kaso ang dami pong dahilan kaya medyo mahirap mangyari. Una ay wala nang rerelyebo sa amin dahil sakto lang ang dami ng konduktor sa biyahe ng bus. Nang sabihin ko kay Nene ang plano ni Lola ay hindi din niya maiwasang malungkot. Kaya nung umalis na ako para bumiyahe ay sila naman ni Lola ang nag-usap. Tulad ko ay ganoon din ang naramdaman ni Nene, may halong pag-aalala at lungkot dahil wala kaming makakausap sa hintayan namin habang wala si Lola. Hanggang sa nangyari na ang plano. Kinailangan nang umalis ni Lola at sa biyahe ni Nene siya nakasabay. Ang bus kung saan kami nagkokonduktor ay parang bahay na din namin dahil 24 oras kaming nandun. Kaya naman kami ni Nene ay inaasikaso namin ang lahat na parang bisita namin sa bahay. Siyempre si Lola Gertrude ay mas espesyal ang trato ni Nene. Noong makarating sa istasyon sa Maynila ay alala si Nene dahil maghihiwalay na sila ni Lola. Ang dami daw bilin ni Nene kay Lola at si Lola naman ay natatawa na lang. Pakiramdam daw niya ay pupunta siya sa ibang bansa dahil sa mga pagkaaligaga ni Nene. Hanggang sa dumating ang kinabukasan at madatnan ako ni Nene sa hintayan namin na tahimik at mag-isa. Malungkot dahil wala akong kakwentuhan sa tindahan ni Lola. Kaya naman si Nene ay ganon din ang naramdaman. Nang makabalik naman ako sa amin ay nakita ko si Nene mula sa hintayan namin na para bang nakayuko. Doon ko nalaman na nahihilo pala ito ng mga sandaling yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nalaman ko doon na nahihilo pala si Nene kaya ganoon na lamang ang pag-aalala ko sa kanya. Sinabi ko sa kanya na umuwi na lamang at magpahinga sa bahay at ako na ang sasalo sa biyahe niya. Pero dahil 24 oras din akong bumiyahe ay hindi pumayag si Nene. Naintindihan ko ang ibig niyang sabihin na huwag ko nang saluhin ang biyahe niya dahil kung ako din naman yon ay hindi ako papayag na 48 hours siyang nasa biyahe. Hindi na muna ako umuwi hanggat hindi nakakasakay si Nene at mga ilang minuto naman bago sumakay sa bus ay medyo umayos na ang pakiramdam niya. Nagbiro pa nga siya na baka kasi wala siyang kakwentuhan dahil wala si Lola kaya daw siguro yun ang dahilan kung bakit siya nahilo. Kahit natatawa ako sa joke niya ay hindi pa din ako kampante na aalis siya. Sabi ko ay mag-absent na lamang ako pero wala ngang rerelyebong iba at sayang daw ang kikitain ko sa araw na yon. Kaya ang katapusan ay bumiyahe siya at umuwi ako. Hindi naman ako mapakali sa bahay at kada oras ay nagte-text ako sa kanya kung okay lang ba siya. Tumatawag din ako para lang alamin ang kalagayan niya. Ng mga oras na yon, Papa Dudut. Hello? Nasaan na kayo? Nakatulog ka na ba? Parang hindi ka pa natutulog mula kahapon ah. Nakatulog naman ako. Yung totoo. Kasi naman, nag-aalala ako sa'yo. Ikaw naman mula kahapon pag alis ko halos kada oras tumatawag ka. Pinuyat at pinagod mo din ang sarili mo. Huwag mo nang isipin yun. Ikaw ang gusto kong malaman kung kumusta na. Nahilo ko pa din ba uli? Hindi na. O eto nag-aayos na lang ng konti dito sa estasyon sa Maynila at maya-maya aalis na din tong bus. Mabuti naman. Ito, 12 oras ang biyahe namin pabalik. Sana naman ay itulog mo yon bago ka pumunta ng istasyon dyan sa atin. Nakatulog naman ako. Kahit putol-putol, nakapagpahinga naman. Ito, ang pagtulog ang pagpapahinga ng utak sa maghapong pag-iisip. Paano makakapagpahinga ang utak mo kung isip ka ng isip kahit natutulog? Sige na, itutulog ko na ito mamaya. Aantayin ko na lang na makalabas kayo dyan sa istasyon. O siya, basta ipangako mo matutulog ka ha? Nang diretso at huwag pagising-gising. Opo. Ikaw talaga? Kamusta ka na ngayon? Katatanong mo lang yan kanina ha?
Wala lang, gusto ko lang malaman. O para mapanatag ka, may ipapakausap ako sa'yo. Ipapakausap? Sino? Basta, Sandali, ayoko na sorpresa. Sino yan? sandali lang. O eto na siya. Hello? Lola? Oh, parang nagulat ka naman. Masaya lang po. Pauwi na kayo? Oo, Ay, salamat naman. kumusta ka naman? Mabuti Lola. Panatag na ako kasi may kasama na si Nene pabalik dito. Oo, nagulat din siya nung makita niya ako eh. Nakakatuwa naman at pabalik na kayo. Mas natutuwa ako. Nangulila ako sa inyo. Nangulila ako sa tindahan ko. At nangulila ako sa istasyon dyan. Naku Lola, hinahanap ka na ng lahat dito. Namiss na rin nila ang mga niluluto mo. Sabihin mo maghintay sila at magpapakain ako sa kanilang lahat. Parang ang saya niyo Lola. Ay kasi maganda kinalabasan ang pagpunta ko dito sa Maynila. Bakit Lola? Naayos namin lahat ng abogado ang mga kailangan. May bumili na din kagad ng lupa at bahay. Kaya eto, masaya ako at hindi ako masyadong nagtagal. Akala ko kasi mahihirapan ako sa pag-aayos ng lahat eh. Ay mabuti pala at inasikaso na lahat ng abogado ko. Kaya puro papirma na lang at pakikipag-usap ang ginawa ko. Wow, magandang balita nga yan. Kaya yung sorpresa ko sinasabi sa iyo, ay nako, masaya din ako at naiayos namin. Namin? Oo, Nino po? ng abogado ko. Abogado? Sandali Lola, naguguluhan ako. Ano pong kinalaman ng abogado sa sorpresa nyo? Ay nako, basta malalaman mo na lang pagbalik ko dyan. Sige na nga po. Kahit naman mangulit ako, hindi nyo din naman sasabihin eh. Kaya hihintayin ko na lang kayo. Oo, eto at paalis na yung bus. Oh, eto na si Nene. Hello Nene. O paalis na kami, kaya huwag ka na mag-isip. Magpahinga ka na. Oo, kampante na ako at nandyan na si Lola at may kasama ka. Oo nga. Teka, may nasabi ba sa'yo si Lola tungkol sa sorpresa niya? Naku, ayaw niyang sabihin. Basta malalaman daw natin pagbalik niya dyan sa atin. Si Lola talaga. O paalis na kami. Magpahinga ka na at magkita tayo mamaya. Babay na. O eto si Lola. Ito. Oy, sige, magkita na lang tayo Ah! Papadudot humiyaw si Lola Gertrude at hindi ko alam kung bakit. Naibaba niya din ang tawag kaya wala na akong narinig pa. Akala ko ay mapapanatag na ang isipan ko pero dahil sa huling nadinig ko ay mas lalo akong naaligaga, Papadudot. Agad ako nagpunta sa kapitbahay at ibinilin sandali ang mga anak ko. Matapos yun ay tumakbo na ako sa istasyon at gusto kong alamin sa opisina kung may balita na sila sa bus ni na Nene. Hindi po kasi sinasagot ni Nene ang telepono niya, kaya naman mas lumakas ang kaba ko. Mga ilang minuto pa ay nakabalita na ang opisina. Sumagot na sa kanila ang driver ng bus. Alam na ng opisina ang nangyari pero ayaw munang sabihin sa akin. Nakiusap na lamang ako para masabi lang nila. Pinakalma nila ako at saka sinabi ang nangyari. Hinimatay po pala si Nene habang nagbibiyahe. Sinabi din naman nila na huwag na akong mag-alala dahil maayos na ang kalagayan niya. Mabuti ay konti lang ang pasahero noon kaya sa likod pinahiga si Nene. May malay na ito pero kailangan munang magpahinga. Mangiyak-ngiyak po ako noon at wala po akong magawa para kay Nene kasi malayo po siya sa akin at hindi ko na po muna siya tinawagan. Inisip ko na mas mabuting makapagpahinga siya at nagdasal po ako ng nagdasal habang nakaupo sa aming hintayan. Ilang oras pa ay nakita ko na ang parating na ang bus na sinasakyan nila Nene. Papadudot halos matumba ako nang makita ko na may ibinaba na katawan. Buhat-buhat ng ilang lalaki sa bus. Napahiyaw ako at isinigaw ko na ang pangalan ni Nene, Papadudot. Nene! Ito! Nene! Nene! Ito!
Huwag ka na umiyak. Nandito na ako. Ito. Si Lola. Oo nga pala. Nasa si Lola? Ito, wala na siya. Ano? Katawan niya yung ibinaba at dinala sa opisina. Ano? Bigla na lang sumakit ang dibdib niya habang binabantayan niya ako. Ako yata ang may kasalanan. Masyado ata siyang nag-alala sa akin. Hindi naman siguro. Lola. Uminahon ka. Baka kumapano ka din. Nung manikip ang dibdib niya, itatakbo pa dapat namin siya sa ospital. Pero sinabi ni Lola na wag na. Nararamdaman na daw niya na hindi na siya aabot. Pinilit ko siya pero nakiusap siya sa akin. Idiretso na lang daw namin ang biyahe at gusto niyang makabalik siya dito agad. Diyos ko, Lola. Ano nangyari sa'yo? Hindi ko siya iniwan. Marami siyang gustong sabihin pero sabi ko huminahon na lang para hindi manakit lalo ang dibdib niya. Ano ba nangyari kay Lola? Bakit siya nagkaganon? Inamin niya na sa Maynila palang hinahapo na siya. Kaya nagmamadali din siyang ayusin lahat at gusto niyang makauwi agad. Dahil alam niya daw na mangyayari ito. Bakit hindi niya sinabi sa atin? Ewan ko kay Lola. Sana sinundo ko na lang siya. Lola! Ito, may sinabi sa akin si Lola. Tungkol saan? Tungkol sa pagbebenta niya sa bahay. Ano daw yun? Ito, kaya pala ibinenta ni Lola ang bahay. Dahil yung pinagbentahan, gusto niyang ibigay sa atin. Para daw magamit natin sa pag-aaral ng mga bata hanggang makapagtapos sila. Ano? Yan ba yung sorpresa na sinasabi niya? Oo. Kung papipiliin ako, hindi ko pipiliin ang sorpresa niya. Mas gugustuhin ko na mabuhay na lang si Lola. Alam ko, hindi nangiling ko. Diyos ko. Nung mahimatay ako, hindi niya ako iniwan. Hawak niya ang kamay ko habang bumabiyahe kami. Tiniis niya siguro yung nararamdaman niya dahil nag-aalala siya sa akin. Pero hindi niya na kinaya. Lola, mahal na mahal ka namin. Laksan natin ang loob natin. Kailangan nating ayusin ang lahat para kay Lola. Oo. Pero huwag mong kimkimin. Kailangan mo ding mailabas ang nararamdaman mo. Nene, patay na si Lola. Isipin na lang natin na tahimik na siya. Na mas maayos na ang pupuntahan niya. Wala na siyang magiging problema. Kaya pala kahapon, Anong ibig mong sabihin? kahapon, hindi ako makatulog dahil sa pag-aalala sa'yo. Hindi ko alam, parang lumapapikit ako. Parang nakita ko si Lola. Sinabi na wag daw ako mag-alala at magiging maayos ka. Saka siya nagpaalam. Diyos ko. Kinabayan ako ni Lola. Hanggang sa huli, hindi niya tayo pinabayaan. Hanggang sa huli. Paglilingkuran natin siya. Tayo lang ang kamag-anak niya. Kaya tayo lang ang mag-aasikaso sa kanya. Nandiyan na pala ang ambulansya. Halika na. Lola. Laksan mo ang loob mo. Kailangan tayo ni Lola. Oo. Papadudot ang sorpresang sinasabi ni Lola ay ang pag-iwan sa amin ng pinagbentahan niya ng bahay. Kaya pala minadali niya na maayos ang lahat dahil mawawala na pala siya. Ang pinagbentahan ng bahay ay para daw sa mga anak namin. Pero hindi siya nawala na walang iniwan sa aming mag-asawa. May bank account na iniwan si Lola na sinabi niya sa abogado na ibigay sa amin sa oras na mawala na siya. Malaking halaga ang laman ng nasabing bank account. Nakasaad pa sa huling habilin ni Lola na para daw yon sa retirement namin. Kami na raw ang bahala kung ano man ang gusto namin gawin sa pera.
Para sa amin daw talaga ang halagang yon. Ang bahay at tindahan ni Lola ay pinangalan niya din sa aming mag-asawa. Sa totoo lang, kahit na wala ang mga iniwan ni Lola Gertrude, ay asikasuhin pa din namin siya sa huling sandali niya hanggang sa mailibing. Kaya ginugol namin ang buong panahon namin para mabigyan ng magandang pamamaalam si Lola Gertrude. Papadudod sa kasalukuyan ay 5 taon na kaming hindi nagkokonduktor na mag-asawa. Si Nene po ay tinuloy ang tindahan ni Lola. Doon na din po kami nakatira sa bahay ni Lola Gertrude sa loob ng istasyon. Binitawan na namin ang dating inupahan. Ako naman po ay nasa bus line pa rin po. Pero hindi na bilang isang konduktor kundi bilang empleyado na sa opisina. Kaya nilalakad ko lang ang opisina mula sa bahay namin dahil pareho naman po itong nasa loob ng istasyon. Napakasaya ng mga bata dahil kay Lola. Sa pagmamalasakit niya sa amin ay araw-araw na kaming nagkakasama. Normal na para sa amin na buo ang pamilya sa pang-araw-araw. Isinulat ko po ito bilang pagpupugay kay Lola sa pagiging instrumento niya sa aming buhay at pasasalamat sa pagbubuklod sa amin ng aking pamilya. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbibigay daan sa aking kwento na maitampok sa Barangay Love Stories. Mabuhay po ang Barangay LS. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Ito. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1